Nasaan ka? Kita tayo, sabihin ako. Sige, papunta na ako. Wait lang! Uy, ano ba? May sigaw, Brian. Tingnan mo. Oh, ano na naman yan? Film na. Sali tayo. Mahihirapan tayo dyan. Anong itsura yan? Gago. Hindi nyo na lang ako supportahan. Tsaka may cash prize naman eh. Magkano ba? 10,000. Wow. Gusto sali tayo dyan. Anong tema natin? Madami namang pwede eh. Pwedeng urban poor, IP, workers, ano po ba? Pwedeng envy. Oh, ano yung plano ko? Madami ako naiisip. Pwede tayo mag-interview. Pwede tayo mag-interview ng mga tao. Sino lang yung tao? Kahit sino. Pwede din government. Papakita natin. Okay, start na. Ay, wait, teka lang. Ay, start pala. Okay, go. Okay. Sa mga sumunod na araw ay nakipanayam kami sa iba't ibang tao upang kunin ang kanilang pananaw sa nagaganap na environmental degradation at kung ano sa tingin nila ang tungkulin nila upang mapigilan ang paglala nito. Iba't ibang pananaw hango sa sariling karanasan ang aming nakuha mula sa aming mga nakasalamuha. Environmental degradation? Oo, parang yung pagkaubos ng mga puno dahil sa illegal logging. Yun kasi mga likas na yaman natin, sinisira para pagkakitaan. Kaya kung may dilubyan dumating, Tayo rin naman nahihirapan. Nung nasa Sierra Madre kami, namumuhay naman kami masagana, masaya. Simula nung umpisang putulin ng mga tao ang mga kahoy, doon nagsimula ang pagbaha. Kaya ngayon, nakikitira na lang kami sa aming kamag-anak dito sa Maynila. Puro building lang meron. Wala kami masyadong green environment. Merong mga parks, katulad sa Luneta. Manila Bay din, base sobra. Ang dami kasi nagtatapon ng basura dyan eh, lalo na yung mga squatter. Dumituloy tsaka baho. Pollution? Halos lahat ng chemical ng pabrika napupunta na sa ilog. Tapos yung mga usok din ng pabrika napupunta sa hangin. Kaya kadalasan yung mga taong malapit nakatira sa pabrika nagkakasakit dahil madumi na nga yung hangin, madumi pa yung tubig malapit sa kanila. Industrialization siguro kasi syempre 'di ba kapag tumataas na yung need for these industries like manufacturing, production, etc. Syempre napopollute niya yung environment, di ba? At what cost nga ba yung pag-unlad natin? Kailangan pa bang ma-degrade yung environment? Di ba? Yun. Climate change? Ito di ba yung pag-iiba ng panahon? ang winter ng panahon ngayon, nung summer ulan na ulan, tapos ngayon parang ang sobrang init kahit tag-ulan na, palakas yung mga bagyo kahit saan dumadating. Kaya bumabaha eh. Hassle din pag pumapasok. Pag pumapasok ka, maaraw. Pag pauwi ka na, sobrang lakas ng ulan. Sana kung lagi ka na sa bahay, at least safe ka. Dito nga sa amin, konting ulan lang yung umapaw na agad yung ilog dyan sa malapit. Tapos yung mga bahay dito, pinagpapatong-patong lang yung mga yero at saka mga kahoy. Kaya kapag umuulan tapos malakas yung hangin, nalilipad na agad yung mga bubong. Tapos natutumba nung malakas na hangin yung mga dingding. Ano po ba sa tingin nyo ang dapat sisihin sa nangyayaring environmental degradation? Alam mo naman, lahat tayo nagko-contribute sa mga ginagawa nating pagtapon ng basura. Tapon dito, tapon doon. Para sa akin, yung mga malalaking korporasyon talaga yung sumisira sa kalikasan. Kasi, saan ba sila kumukuha ng mga materialis para sa produkto? Di ba sa kalikasan? Yung mga puno, ganyan. So ano po ang dapat natin gawin para hindi na lumala pa yung pagkasira ng kalikasan? Siguro siguruhin natin na yung mga appliances na ginagamit natin, environmental friendly.
Iwasan yung paggamit ng styro, pati plastic, yung mga matagal bago mabulok. Higpitan yung batas sa illegal logging, tapos magtanim ng mas maraming puno. Kung marami tayong puno, maraming mag-absorb ng carbon dioxide na iniimit ng ating mga sasakyan. Conserve water. Waste segregation. Feeling ko, kaya kailangan natin bawasan yung carbon footprint natin, di ba? Magtipid sa paggamit ng kuryente. Yun na yun. Anong yun na yun? Parang may kulang eh. Hindi ko na-explain. Oo nga, baka may mas malalim pang connection yung mga na-interview natin. Hindi lang natin alam kung paano ilagay. Tama. Uy, tingnan nyo to. Ano yan? Maintenance sa document natin. Thank you. Siguro sa pag-isip natin ng solusyon, dapat alalahanin natin na di naman lang tayo nag-iisa eh. May mga kasama tayong naghihirap rin dito sa problema na to. Siguro, dapat nating panagutin yung mga malalaking kumpanya. Yung large-scale mining na yan, di ba? Sinisira niya yung kalikasan natin, yung mga bundok, kinakalbo, yung ng mga puno, yung mga ilog na napopollute. Tayo din yung nagtatapon ng basura. Pero kasabay ng pagtapon natin, yung mga dumi na iniiwan ng mga pabrika dun sa ginagawa nila sa paggawa ng produkto. Malalaking korporasyon na silang umaabuso sa likas na yaman. Yung mas malaki sa akin, patuloy pa rin ang kanilang ginagawa. Sila itong talagang may malaking impact doon sa nangyayaring environmental degradation ngayon. Mas malaki yung magagawa natin kung sama-sama natin harapin yung problema. Katulad namin mga mahihirap, kailangan namin alamin yung kaligtasan namin sa mga baha, sa mga kalamidad, ganyan. Pero may karapatan din naman kami mabuhay ng malinis at ligtas na paligid. Natin mahanap yung solusyon na lahat mag-benepisyo, hindi lang tayo na bilang individual. Bakit nga ba natin tinanggal yan? Kasi sobrang haba na nung unang nagawa. Hindi kaya ito yung kulang natin? Oo nga, kaya nga siguro hindi natin mapag-connect yung mga na-interview natin. Ay dahil may nakalimutan tayo sa mga hanapan. Pamalaan! Pamalaan! Estado! Crimean War. So, Russia, Germany. Pamahalaan nga yung kulang. Ano nang gagawin natin? Alam ko na. Mag-interview na lang tayo na galing sa kanila. May rally sa Menjola mamaya. Punta pa tayo? Kasabay nito ay ang tahasan, pagyurak sa karapatan ng mga katutubong mamamayan sa buhay, sa kabuhayan at sariling pagpapasya. Dahil ang mga maliliit na magsasaka, mangingisda, naapektuhan na ng pagdingina ng malalaking korporasyon. Sa pandarambong ng ating likas yaman, sa pagdumi ng ating kapaligiran, ang mga lason at wala na silang malinis na tubig na pwedeng inumin. At ang mga pinapatay, ang mga hinaharas, ay ang mga taong matagal nang nakatira sa mga lugar na yon. Higit kumulang 1% lamang ang nakokontribute ng lahat ng operasyon ng pagmimina sa kabuuang kita ng ating bansa. kulang na lamang maging ang hangin at hininga namin ay inyong ariin din. Dambuhalang pag-imina, pandarambong sa ating lupa. Na ang mga pinakamahihirap na probinsya at mga lugar dito sa Pilipinas ay doon kung nasaan ang operasyon at proyekto ng malakihang pagmimina. May buhay pagkatapos ng ganid na pagmimina, mga ulol, hindi sapat ang libu-libong punong kahoy na inyong ipinapatanim. Ang kailangan namin ay halamang makakain.
ayos na yung appointment natin para sa interview natin. Uy, may narration na ako. Marinig nga. Sa lalong paglalim ng diskurso ng aming pakikinayang ay may mga naungkat kaming mga kasagutan na tila nakalimutan naming isaalang-alang sa pagsasagawa ng dokumentaryong ito. Dagdagan naman ng feelings. Hindi lamang tayong mga mamamayan ang may tungkulin para pangalagaan ang kalikasan mula sa tuluyang pagkasira, ngunit may isa pang mas mahalagang aktor na dapat isama sa ating larawan, at ito ang Estado. Okay na ba? Okay na. Yay! Yun na. Mamaya kunin pa sa atin niya, makita niya pa yung ano, kung ano bang maisip nun eh. Kunin yung mem card. Yung mem card. Off na. Off nyo na kasi.